I think alam niyo na kung ano ang aking first entry sa aking video vlog. So, it's all about Chromecast. So, alam niyo ba kung ano ba yung Chromecast? So, well, ito yung isa sa mga technology ngayon na ginagamit natin in order for you na makapanood kayo sa inyong mga normal or regular TV to have it or convert it into a smart TV. So, ngayon, trending ngayon mga smart TV, mga tipong makakapanood ka na ng YouTube, makakapag-Facebook ka, makakapag-messenger ka on screen, bigger screen, which is, think much better para kitang-kita mo lahat. So, aside sa Chromecast, actually, meron pa naman mga ibang mga gadgets dyan na pwede nyo mong gamitin for the latest trend. So, we have Apple TV. Meron din tayong Miracast or Miracast. But, meron din nabibili sa Facebook na much cheaper, Anycast. But, personally, ito yung aking parang recommendation na rin ng Chromecast because of its flexibility. And of course, syempre, tada! Mas cheaper siya compare sa ibang gadgets. So, yan. So, mamaya pakita ko kung paano ba ginagamit si Chromecast and let's see kung worth it mo siyang bilhin o hindi. Okay? So, gaano ba kalaki itong Chromecast na to? Are you ready, guys? So, 3, 2, and 1. Ayan, ganyan lang siya kalaki. So, kung ano yung nakikita nyo doon sa picture kanina, sa box niya, so same lang din siya ng size niya, yung actual dongle niya. So, kung lalagay ko siya sa palad ko, so ganyan lang siya kalaki. So, ano pa ba ang makakasama ng Chromecast sa packaging niya? So, of course, kailangan mo ng power supply. And, lastly, USB cable. Para, syempre, ko-connect ito sa Chromecast and sa inyong power supply. So, ano ba minimum requirements naman para magamit mo ang Chromecast? So, as much as possible or at the minimum requirements niya is you should have a TV na HDMI enabled. So, ito ang gagawin niya lang is gagawin niya lang smart TV yung inyong mga standard television. Tapos via HDMI feature niya. So, later on, pakita ko sa inyo kung paano ba gamitin si Chromecast.
So, yun na nga. Yun yung nakita nyo na kung ano yung gamit ng Chromecast. So, as you could see, ano naman siya, no? So, kita ko gano'n siya ka-flexible. So, any platform, pwede nyo siyang gamitin. So, kanina pinakita ko yung paggamit using an Android phone, which is yung Samsung S7 Edge. Also, using Apple gadget. So, iPad Air, yung gamit ko. And also, yung mga laptops na Microsoft or MacBook. So, pwede kayo mag-screen share, pwede kayo mag-casting. So, yun. So, for Apple gadgets, so kanina napakita ko naman is nag-cast siya via YouTube. So, pwede nyo rin naman i-cast din or ilagay nyo sa mga monitor ninyo kung gagamit kayo ng Safari, which is a default browser ni Apple. So, in that case, meron lang kailangan i-download na application from the App Store. Yung ginagamit ko is yung MomoCast para lamang makita sa screen yung Safari. So, kung meron akong gustong panoorin na mga movies using Safari, natin YouTube. So, yun. So, pwede mo siyang gawin din doon. And at the same time, for the ayun nga, so aside dun sa casting, so yung screen mirroring, yun lang yung disadvantage for the Apple gadgets. So hindi pwede mag screen mirror for Apple, let's say iPhone, iPad. So hindi pa pwede siya comparing with an Android phone. So pwede kang magkaroon ng screen display to your Chromecast. So different naman siya doon sa using laptop. If you will notice naman kanina, 'di ba? I'm using a MacBook. So pag laptop naman, pwede mo naman siyang i-screen mirror mismo yung MacBook. So you're just going to have or install yung Google Chrome, which I think ayun na yung halos ginagamit na rin ngayon. And then there's an option from the Google Chrome, yung Cast, wherein you could select either you cast your whole screen or yung desktop mismo or to a specific lang na tab from your Google Chrome. So yun. Okay, so review-wise, sa akin, as mentioned ko dun sa introduction, no, so sa akin medyo mas okay yung Chromecast comparing it with the other tech. So although I haven't used Apple TV yet, although tinignan ko kasi sa market so yung Apple TV, and at the same time I'm using na rin naman mga Android phone. So bihira ko lang gamitin, iPad lamang and MacBook lang gamit ko for Apple. Although as I've noticed, I mean sa mga chine-check ko rin about Apple TV, so using an AirPlay, so most likely baka hindi rin pwedeng kumana yung mga Android phones using Apple TV. So siguro kung naka Apple gadgets ka, naka iPhone ka, iPad, everything is Apple products, probably recommended is yung Apple TV instead of using this Chromecast. But in terms of flexibility, so I recommend tong Chromecast na to. Sa presyo naman, so sa market, well, etong Chromecast na tong binili ko, so personal ko siya, hindi siya sponsored, okay? So personal ko siya binili, so I bought it around 3,500, which is non-4K, na kasi kung di naman 4K yung TV ninyo, yun yung pinaka-cheapest, yung 3,500. Ngayon, if you want to maximize yung feature ng TV ninyo, let's say naka 4K kayo na hindi pa siya smart TV, although 4K enabled na yung inyong television, so meron din silang available na Chromecast for 4K HD, which is I think around mga 7,000, I guess. So yun. Ngayon for the Apple TV, I've checked last time sa PowerMac. So it's around 9,000 pesos for a 32 gig. So siguro yun yung isa pang difference for the Apple TV. So meron siyang storage. So I think pwede kang mag-save ng mga apps to your Apple TV, so without doing anything dun sa phone mo. So yun. Okay. Usage niya, as long as you have a smartphone na meron kang YouTube na rin sa phone mo, kasi ang control mo is using your phone. So wala siyang remote, compare it with the Apple TV na pwede mo control through an Apple remote. So for the Chromecast, you can use your smartphone, tablets, or laptop to control kung ano yung gusto nyo i-display dun sa TV ninyo. So, yung katulad ng example na pinakita ko kanina, so yung sa pag kumari mag-YouTube ako, when I'm doing the search ng movies, so pwede kang mag-search through your phone. At the same time, kung naka-play na yung, naka-YouTube ka, so naka-play na yung movie mo doon, you could still do whatever you want
So, for example, habang nag-play siya ng YouTube, kung naka-autoplay siya, so continuously playing while you're doing Facebook at the same time. So, ganun ka, ganun kaganda rin yung Chromecast. So, you could do kung ano man yung mga pwedeng pang gawin. Hindi naman siya kuwari YouTube lang siya, so hanggang doon lang siya. So, hindi. Okay. So, yan. So, for me, 2 thumbs up for the Chromecast. And for you to check na lang din kung sa tingin nyo na mas okay ang Apple TV or ang Chromecast. So, yun. Okay. So, I think that's it for my Chromecast review. So, I hope you've learned something or, well, may natutunan nga kayo sana sa mga review ko dito sa about Chromecast. So, feel free to provide your comments below. And don't forget to subscribe and like my channel. Thanks guys. Sa susunod ulit. Cheers.